Ano mga musik ni at tumigdagan. O bala ko sa piw-piw. Business siya gikan mo rumlon. Napay isa taga medalyo. Shout out din mo. Shout out sa mga mamang yung bibili sa medalyo. No, katong isa ako ang mga puto ang nang ibaligya. Oh. Ito. Katong isa. Pero yung pati ko. Taas-taas ko gamay isa. Kung mao na kada.